Ang saya-saya, clap your hands. Ang saya-saya, clap your hands. Come on, baby. Pakanta-kanta, pasipol-sipol pa. Papunta na ang barkada. May pera sa pitaka, magchika-chika muna. Iwan na ang problema. Tapos ang ayot sa umaga, giling tayo sa gabi. Pahinga na muna tayo, uminom ka ng kape. Pagmasda ng kagandahan, ikembot ang katawan. Ang puso ay gumagaan. Nakakatuwang isipin na tayo'y magsasama-sama. Bahay saya, buhay sa gala, piling ang buong pamilya. Alright, Gen X is back. Okay, Webes mo ngayon, December 27, 2018. At ayun, kamusta po ang inyong Pasko nitong mga nagdaang mga araw? So, 25. Parang nung ano lang yun, nung nakakaan lang. So, okay, bago yun, ako po ang inyong nag-iisang someone sa love ng KDP, DJ Awsam. At makakasama niyo po kami until 7 p.m. At dahil dyan, makakasama ko din ang aking kapatid. Walang iba kundi si... Yes, good evening. Ako pa rin po si Angel. Yeah. Alright, at syempre, pwede nyo din po kami makasalamuha through our social media accounts sa Partido KDP sa Instagram, Facebook, YouTube, at Twitter. At pwede nyo po kami i-message through our Gmail at partidokdp@gmail.com. Ayan po. No? So, sa mga nagtatanong sa akin, sa mga followers ko sa Bulacan, ay partidokdp at Instagram, Facebook, YouTube, Twitter. Ayan. So, bago yon, bago ang lahat luma sila, no? Kamusta ba, kapatid? Kamusta ba Pasko mo, kapatid? Masaya. Gaano kasaya? Masayang masaya. Patingin. Hindi kasi napakadaming dumating na blessing sa bahay. Okay. So, syempre, Ano? wala na. Hindi. Yung mga blessings, syempre, dapat nagpapasalamat tayo sa mga blessings totoo. na Sobra. bigay. So, ano ba yung mga kaganapan ng Pasko sa inyo? Masaya nga eh. Hindi pa basta joke. Hindi, ayun. Maraming gamit na nadagdag sa bahay. Ayun, mga nagregalo. Saka magkakasama kaming pamilya. Ayun yung pinakamahalaga sa Pasko, Oo, diba? na kompleto yung pamilya. So, nabasko ka ba? Alang-alang sa inaanak, namasko po. Namasko. Okay. Ayun. So, ako po ay namasko din dahil Diba? syempre kailangan natin magmano sa ating mga relatives. Relatives. Kamusta naman sa bahay niyo nung Pasko? Okay naman. Ano pala handa niya? Apritada. Apritada? Apritada ala DJ Awsam. Masarap ba? Masarap? Dapat pala matikman ko. Hindi ko alam. Hindi Kasi mo alam. sabi nung pinsan ko, nakachamba daw. Ay, nakachamba. So, dapat daw, lagi akong puyat para chamba talaga yung luto. So, Masarap nga, be. Chamba. talaga ba? Mala chamba. Ayun Wala yung chamba tawag talaga. doon. Ewan ko sa'yo. Okay, so, ano yung mga natanggap po nung Pasko, kapatid? Etong suot ko ngayon, natanggap ko. Oh, kaya pala, lutang ang kagandahan mo ngayong gabi, ah. Tapos yung nagregalo pa nito, ito pa nakakatawa, inaanak ko. Talaga? Di ba? Inaanak ko Ayos pa. pala, no? Oo, inaanak ko pa yung nagregalo sa akin. Di ba? Okay. So, Ikaw, ano yung natanggap mo ngayong Pasko? natanggap ko nung Pasko? Pagmamahal ng mga pamilya. Pamilya lang. Pamilya, syempre. Talaga. Bakit? May iba pa ba? Wala Malay mo naman, di ba? naman, Wala di ba? naman, di Sa ba? haba ng buhok mo na yan. Ewan ko sa iyo. Okay, so, sa lahat ng mga nanonood, Merry Christmas pa din po and Happy New Year po sa inyo. At sana po ay nag-enjoy kayo last Christmas, no, nakasama niyo yung family niyo. Ayun. So, ang spirit ng Christmas ay pagmamahalan at pagbibigayan. No? Dapat talaga masaya ang buong pamilya. Ayun talaga. Oo, yun. So, ano yung handa niyo ng Pasko pala kayo? Nakihanda lang kami sa tita namin. Naghanda sila, ano. Pero bumili lang si Papa ng lechong manok. Ayun. Lechong chicken. Kasi tuwing... Lechong chicken eh. Hindi, tuwing... Lechong chicken. Hindi kasi, di ba? Pag ano talaga, bagong taon, yung Mega Noche naghahan. Tama ba? Mega Noche, di ba? Noche Buena. Noche Buena, Pasko yun. Ano Mega tawag Noche, sa... bagong taon. Ay, basta yun na yun. Di ba? Ayun, doon talaga kami kasi naghahanda. Para daw Naghahanda. pagpasok nung ano, di ba?
ng mga blessings. Oh, yes. Yun talaga. So, dahil dyan, dito muna tayo sa aking social media. May sarili social media. Binabati ko muna po yung mga nanonood. Kila Kijak Bautista sa ate ko sa Italy. Happy Hello po. watching. At syempre, kila Ara Benedictos. Happy watching sa inyo. Kila Jinky De Leon, Jenny Sarain, Diane Martinez, Ren Sahagud. Kay Ma'am NUP Ellen Grace Jones ng PIO Bulacan. Ayan, happy watching po. At syempre kay Tita Griselda Enriquez Javier, kay Jason Reyes, kay Joan Villamor, kay Baldo Lajao, kay basta si Perry. At syempre kay Angelo Manzano, kay Christina Eliantos, kay TJ Panghilinan, at kay Chris Coral. At ganoon din kay Bess Russell Estrella de la Cruz. Happy watching. Ikaw ba? Yan, patuloy ko rin pong binabati ang aking mga pamilya. Pamilya. It's family. Family kamo po. Hello po sa inyo. Saka yung mga friend ko dyan na nanonood at gustong-gustong pinagtatawa. At sa lahat mo nang nanonood through Facebook Live. Good evening po sa hello po sa inyo lahat at makikulitan tayo. Makikulitan kayo? Makikulitan tayo. May nangyari. Okay, so binabati ko din ang aking auntie dyan sa Italy, kay Marilu Bautista. Hello Happy po. watching po. At syempre, kila JR Alonso, kila Mishala Mish, kila Alessandra Alabata, kay Joy Desalis. Ay, happy watching hello po sa inyo lahat. At syempre kay Kuya Areneo Gaspar. Ayan. So, sa lahat po, happy watching po sa inyo at makikulitan po kayo until 7 p.m. At later, may mga kasama tayo. Yes, gwapong-gwapo. Nakita ko, na-starstruck ako. Sorry, nagulat din talaga ako kanina eh. Ay, Biglang napaayos, ano? Biglang tayo po kami kanina kasi kanina, medyo okay pa. Pero may kaba kasi for the first time na napapanood tayo through Facebook Live, YouTube, etc. Kasi before, diba, nung ako'y nagdi-DJ pa sa isang radio station, tago sa camera po, no? Hindi talaga yung katulad dito sa KDP na on camera. So, yung pwedeng gawin mo lahat, no? Pag doon sa mga nanonood, pwede po ba kami mag-artista? Diyos ko. Actually, pangarap ko mag-artista. Hindi ko po siya kilala. Pangarap ko dati yung kapatid, no? Hanggang ngayon, pangarap ko pa rin yan. Talaga? Oh my God. Talaga? Ayan. Okay, so Gen X po ang inyong pinapanood sa inyong mga Facebook Live. Okay. So, yun na nga. Ayun, so happy watching din kila Monica Pulayan at Hi, kay Monica. Brian Santiago. Ayan, happy watching sa inyo at sa lahat po ng mga nanonood sa Facebook. Happy watching po sa inyong lahat. Ayun, so ano ba? At kay Miles Pashnach. Ano? Yun yung pangalan niya sa Facebook Basta si Maring Miles dyan sa US. Happy watching. So, dyan lang kayo. At magkakamustahan pa din kami tungkol sa Pasko. Ano ba yung mga ganap ng Pasko? Ano yung mga nakita mo? May mga modelo ba? Or what? Madaming magaganda akong nakita. Magaganda? Nagmamaganda. Parang dun sa... Saan ba tayo nagpunta? Parang dun sa... Parang dun sa isang pinuntahan natin kahapon, no? Ito po yung eksena, no? I-share po namin ito. Simulan mo. Hindi kasi di ba nagpapaayos nga po kami ng buhok. Opo. Tapos kung makatingin sa amin yung isa nagpapaayos. Parang kakagatin po kami ng bonggang-bongga, no? Kasi kumbaga, siguro tinitingnan niya bakit kami nauna sa kanya, no? Sabi po nung friend na kami na nag-aayos ng buhok, kasi mas maganda sila sa'yo. Parang ganyan po kasi sa amin. Bida tayo kahapon. Bidang-bida po kami kahapon. Parang bida ang saya. Oo. So, salamat po sa mga nag-ayos sa amin kahapon at kami gumanda naman. Ngayong araw na ito. Hope so. Ayan. Okay. So, ano pa ba? Bati. Bumati ka muna ulit. Ano kasi po? Alam ko, madaming nagchat-chat sa'yo kanina nung papunta kami dito. Ayun! Kasi binabati ko po yung mga kaklase ko nung grade 5. Magkakaroon kami ng reunion. Excited ako.
Reunion? Yeah, grade Talaga? 5. Bakit? Gusto namin. Bakit masama? Okay. Sige, hindi naman. Di ba? Kasi Kayo ba wala kayong reunion? Elementary. Last year. Nagkaroon kayo ng reunion. Nakita mo naman, maraming nagbago. Madaing nagbago. Yung iba, ganun pa din. Isip bata pa din. Yung iba, medyo seryoso na kasi syempre, dumadating sa punto na nagkakaroon na ng sarili-sariling pamilya. So, doon. Di ba nga nakita mo kanina yung class teacher na kasumpaso ko yan siya. Ito po, no. Kamusta naman yan nakasupil na away mo? Hindi ko kilala yun. Ako pala. Grabe. Nagulat din ako sa itsura ko nun. Bakit ganun? Uso pala po yung supil dati. Nakita ko rin naman yung elementary mong picture. Talaga ba? Walang nagbago. Saan? Itsura mo nun. Mas maganda ako naman kaysa ngayon. Papakita ko sa'yo Ay, gusto mo pakita natin sa camera? So, yan nga po. So, batiin mo yung kaklase mo, kachat mo kanina kasi ikaw talaga. Ayun, yan. Binabati ko po si Steven. Napilido? Bilyones. Kasi besi-besi kami nung grade 5. Tapos talagang gumagawa kami ng comics, yung tipong napupuno na namin yung papel namin, kakagawa ng comics. Tapos ngayon, graduate na siya ng drafting. Nagtatrabaho ikaw na siya. Ikaw ba kung hindi ka naging broadcasting, broadcasting student, ano yung gusto mong kurso? Bilang kabataan ka, Business ad or engineering. Kasi I love math dati. Hindi, gusto ko talaga yung math dati. Nakikipagkompetensya kaya ako nung high school. Sa blackboard. Hindi ko lang alam kung ano nangyari ngayon. Siyempre, di ba pag nawawala ka na dun sa dating gusto mo, hindi mo na nagagawa. Iba na yung nakakasanayan mo, parang nawawala na yun. Di ba parang ikaw, di ba arty ka? Yes. Tapos ngayon, nandito ka na sa broadcast. Actually, madami kong naging gusto kong kurso, So, din kasi kung na Comtech. Pero ang pinaka-bet ko nung high school ako, Conservatory of Music. Ano yun? Kasi more on music yung gusto ko Kumbaga, nagbabanda ako before, so dapat ay mas palawigin yung kaalaman when it comes to music. So, hindi ko natupad yun So, doon muna, nalihes na. So, Comtech. So, nag-Comtech, diba? From Comtech, nag-Arky ako. Drafting muna bago Arky. So, yun yung last. At tapos, nung sabi ko, parang gusto ko ng broadcast. So, nalinya ako sa broadcast. Nag-training ako ng broadcast. Yun. Kaya nalinya ako dito sa broadcasting. So, I'm not a broadcasting student, pero kung pakikipagsabayan lang, pwede po. Magaling po siyang kumanta. Sample daw. Kumanta dito, grabe siya. So, yun. Ayun, so yun yung mga gusto ko dati, So, kayo mga kabataan, dapat, ngayon pa lang mag-iisip na kayo kung ano ba yung gusto nyo kapag nagkaroon na kayo ng edad, o di kaya ay nag-aaral na kayo ng high school, pa-college, So, dapat isipin nyo mabuti kung ano ba talaga yung gusto nyo. Sa kalawakan din. Di ba? Kalawakan? Lawakan yung, pangarap. Kalawakan. Lawakan yung pangarap. Kasi di ba, hindi naman natatapos sa dito ka na lang. Hindi dapat lawakan. Oo, tsaka at the same time yung mga nag-aano sa inyo yung parang hindi mo kayang gawin yung pangarap mo. Gawin yung motivation po yung mga kabataan para tumatag ka at makamtan mo yung pangarap mo. At yun, pangarap ko nga magkaroon ng radio station. Yes. Ayun. Diba? Support ka namin dyan. So, hopefully matupad. Matutupad yan, claim it. In the near future ay may radio na pala si DJ Awsam. Ano ngayon? Sama mo naman ako dyan. Sige, kasama ko pati lahat kayo kasama. At ang oras po natin ay 6:25 ng gabi at magbabalik kami makalipas po ang ilang mga patalastas. At ito po ang Gen X. Wala na po.
Angel po. Angel. Okay. Lang monitor. Ba't may monitor? Kanta mo ba? Alright, Gen X is back. At syempre, ako pa rin po ang inyong nag-iisang someone to love ng KDP, DJ Awsam, at ang aking kapatid. Angel! At sabi ko nga po kanina, no, may magiging guest po tayo at surprise guest po yan sa mga followers ko sa social media ay eto na po, no. Kami din po ay na-starstruck. Hanggang ngayon po eh. Okay, so walang iba kundi si Kuya Itos Valdes. Magandang gabi sa inyo, DJ Awsam. Tsaka yung the beautiful Angel. Good evening sa lahat ng followers ng Gen X dito sa KDP channel. Ayun. So, sa mga nais magtanong kay Kuya Itos ay pwede po kayong mag-message through our social media accounts, Partido KDP at Instagram, Facebook, YouTube, Twitter. At pwede din po kayong mag-message through Gmail at partidokdp@gmail.com. At ito nga po, no, kamusta ka po, Kuya Itos? Okay naman. Merry Christmas. Kamusta Kamusta yung Christmas nyo? Okay naman po kayo po. Maraming regalo? Sakto lang. Sakto lang? Ha? Kayo po, kamusta Maraming Ako naman baliktad. Maraming kailangan. Regalo. Ay, opo. Maraming Ramdam ko po yan. Kumbaga, ay nilagnat din po yung bulsa. Oo Ganun. na eh. Pero, okay yung Pasko. And looking forward to next year. Yes. Diba? Yes. Go, Let's see. Okay, so sino po si Carlos Itos Valdes para po makilala kayo ng mga kabeshi nating Gen X? Mga beshi mo. Oo, Dami mo mga siguro beshi beshi. po. Sobrang dami. Sobrang dami. So, sobrang dami, hindi ko na po sila kakilala. Yung background ko, Opo. DJ Awsam, if you will allow, I was a broadcaster. Wow. So- Kaya pala kapatid. So, siguro mga 14 years ako dun sa ABS-CBN. I was an executive producer for news. News and media, nag-reporter din ako, writer, reporter, So, pagkatapos yan, but I also graduated education. So, I also taught, nagturo ko ng media, history in different schools. Not long, but mga, siguro one sem. Kasi maganda to interact with students like yourselves. Alam ko, batang-bata pa kayo, di ba? So, to talk about history, to talk about yung future nga. Tapos besides that, may mga ibang businesses tayo. I also started the National Cheerleading Championship. Wow. Yung NCC, yung parang US. Opo. Yung cheerleading, napaka-popular ng cheerleading eh. Yung BSU meron eh, Bulacan State Yes, diba? opo. Yung BSU sumasali sa amin. So, that's nationwide. So we have last year we had about close to 350 schools all over the country, Maganda yan kasi it's an activity that is very entertaining to watch, but also it emphasizes teamwork, tapos cooperation, tapos syempre pag nagsusports ka, kailangan physically fit and all of that. So, tama-tama yun. So, we started that. It's still ongoing. And, yun. Tapos ngayon, sumabak dito ako sa, gusto natin tumulong dito sa, maliit na town natin dito sa San Juan. So, yun. So, paano po kayo magiging role model nga po ng kabataan or katandaan po natin yan? Katandaan. Katandaan po. Hindi, sa mga I don't know kung sabi natin role model, pero sa example natin, I think, it's more of allowing the students, the youth, to think about what they want their country to be. Not what it is now. Siyempre, pag minsan, daming reklamo, daming ba? Sobra. Nasusubaybayan natin yung programa mo. So, you have the sense of what the youth want to talk about, di ba? Pero nakikita namin, when I used to teach doon sa mga schools, UPIS, nagturo akong Philippine history, nagturo akong media, gano'n. It's the same. Ang maganda sa kabataan is they're very idealistic.
Yes po. Tapos pag tumatanda ka na, parang nawawala yun. Opo. Diba? Sasabihin nila natin is, hindi, ganun talaga yung kalakaran dito eh. Ganun na lang para, hanap buhay na lang tayo, ganun. So, huwag na tayo mag-isip ng mga malaking idea. Huwag na natin palitan yung sistema. Ganun na lang. Diba? Pakit na lang tayo, diba? Ganun na lang. Pag manood na lang tayo ng teleserye, o manood, diba? Ganun na lang. Entertainment na lang tayo. Anyway, hindi natin mababago yung sistema. Pero nung pagbata kayo, pag-graduate nyo lang, you want to change things, di ba? You want to say, hindi, kailangan gawin natin ganito, gawin natin ganyan. So, going back to your question, ano yung role model? Kami, dito sa KDP, kasama yung Chairman Butch Valdes, yung tatay ko po, lumaki ako ganun ng pag-iisip. Actually, ang sinasabi niya sa aming magkakapatid is, dapat hindi kayo mawalan ng pag-asa parati. Kahit matanda na tayo, hanggang mamatay tayo, kailangan nandun pa rin yung idealism natin. So that's what, hindi role model ako, pero kailangan lahat tayo role model. Yes, so that's the only way that the country will change. If all the youth come together and say, we want this future. Gusto namin may trabaho kami. Gusto namin mas malinis yung kapaligiran. Gusto namin cheaper electricity. Gusto namin pumunta sa moon, maging astronaut. Paano natin gagawin yan? 'Di ba? Gusto namin makilahok sa great ideas ng ibang bansa. Gusto namin magandang trend. Gusto namin, paano natin gagawin yon? So, when you think, kayo, batang-bata kayo, when you think 10 years into the future, ito dapat ang Pilipinas, kaya naman natin, di ba? Yes po. Hindi dapat magtrabaho na tayo. Yes. Para doon. Yun lang yung ano. So, I never said, follow me. I always say, anong gusto natin gawing together as a nation? Gawin natin. Lahat tayo dapat role model. Yun lang yun. Kumbaga, hindi po isa lang dapat. Dapat tayo din po, bilang kabataan, maging role model sa bawat isa. You take responsibility for your own future. Diba? You cannot say, kasi si ganyan, kasi si ganyan. And ang magandang, the example of that is our system of government, which allows elections. Which allows you to participate in the political process. And yung ibang klaseng government before, hindi naman parate, I used to teach history, hindi naman parate ganun diba? So, yung pinaglaban nila Luna, Rizal, yes, yun ang that is the essence of this kind of system. So, when there's an opportunity to change the political system, doesn't mean pag boto mo, tama na. Siyempre, sasabihin mo sa binoto mo, sinabi mo, gagawin mo to, ba't di mo ginagawa? Diba? That is the essence of representative government. And the citizens, the people, are the ones who are in essence government, not the ones we elect. They are not you elect the people whose ideas you believe in, diba? But you also have to tell them, you hold them accountable. Sabi mo, ganito, dapat yun ang ginagawa mo, diba? Para sa kinabukasan nga. Hindi naman para sa kasalukuyan, di ba? Yun lang. Okay, so, Kuya Itos, may humikayat po ba sa inyo para pasukin yung magulong mundo ng politika? Siyempre, growing up, yung family namin hindi naman hindi sumasabak sa politiko. Pero, because my grandfather was an ambassador, tapos, syempre, dami niya nakikilala mga politicians, presidents, senators, gano'n. So, growing up, nakikita ko yun Yung ating chairman, yung ating father ko, si Butch Valdes, has always been invited to different organizations. Kasi may idea siya kung how to improve everything, how to improve society, how to improve this law, dapat ganito, and makatao siyang tao so I grew up ganun. So nakikita ko syempre pag may meeting dito, nakikisama nga ako, minsan pinapaalis na nga ako kasi huwag ka magulo,
Pero dito sa growing up, I would always be curious and then we'd read the same thing. Siyempre, nakipag-debate kaming dalawa ng tatay ko, ganun eh. So, but it's an exchange of ideas and how to improve. Ngayon, the opportunity, dahil doon, marami siyang ino-organize na grupo, yung Citizens National Guard, Save the Nation Movement. Kasama ho tayo dyan. So, syempre, ano tayo. Tapos lahat sila sinasabi, look, the only way we can effect real change is participate in the electoral process. So, sinabi sa kanya, you have to be our leader. Eh di syempre, pag nandun na yung tatay ko, syempre tutulungan ko, anong magagawa ko sa sarili. Dito muna ako sa San Juan. Pero still, yung mindset ho namin is the party, yung KDP natin. Para nga sa kinabukasan. Which is what we are. Kasi, yun lang, hindi kami political family, hindi kami lumaki dahil sa politiko, hindi kami yumaman sa politiko, tipong gano'n. So, pwede naman relax lang kami, di ba? Pero ba't natin ginabat ako nag-guest dito sa show nyo? Di ba? So, that's what it is. Pero kailangan kasi sa punot dulo niyan naman, it's what they say is, you don't take anything with you eh. Your wealth is, your legacy is, what you leave behind is more important. So, ganun lang talaga, di ba, sa tao. At saka para din sa kinabukasan ng bawat isang kabataan at the same time sa bawat kinabukasan ng isa sa atin. Right. Ayun. So, kaya nandito si Kuya Itos. At the same time, si Sir Boots Valdes. Oo, tsaka sa lahat yung Magnificent Seven natin dyan sa Ito mo lahat yan, mga parang mga revolutionaryo eh. Parang yan, palaban yan lahat eh. So, matatapang po. And you know for sure, pag yan ang binoto sa Senado, mararamdaman mo yung change sa Philippines. Talagang immediate yan. So, actually, mga tagapanood, no? Kasi ang palagi namin nakakausap dito ay si Sir Woods at saka si Sir Toti kasi no? Parang mas lumawak pa yung kaalaman namin na dati ay medyo kapakanggot lang, nakakarampot, no? Pero mas lumawak when it comes to lagi kami nagkwekwentuhan after Gen X, nagkwentuhan kami sa labas, no? Hindi mo aalisan talaga. Oo, hindi mo, kumbaga kung saan ka nakaupo doon ka, at the same time, lumalawak yung knowledge mo or na-explore pala. Ayaw mong mamiss yung mga sasabihin niya kasi sobrang ganda talaga. Kanina nga pagdating ko dito, hinanap ko si Sir Butch kasi may kwento ulit yan. May kwento talaga. Yung kahit gabihin ka na okay lang. Okay lang kasi siya yung kausap. No? Kumbaga may sense kausap. That's the value and in a leader, yun ang hanap mo, di ba? Diba, yung nararamdaman mo rin yung sincere. Siyempre, biased ako, tatay ko yan. Pero hindi ako biased kung sinasabi kong he really should be in the Senate. Actually, kami po, di nyo po ka-relatives na Kuya Itas, pero nakakamdaman po namin pagmamahal niya sa ibang tao. Sa bayan. Everyday yan. Nag-uusap kami. Hindi mo it's really sincere. Yes po. So, yun. Sir, ano po yung mga advocacy niyo po para po sa mga kabataan? Well, number one, we need to, the basic is, aside from the party, three urgent steps ng party, no? We always have to look at the future. For example, children have to be given the chance to make a difference. Yung mga kabataan, youth. Nag-aaral, ikaw, anong course mo? Mass comm po. Okay, mass comm. Dati, may kurso na mas science. Okay. In order to science directed. Yung tipong science courses, may nuclear power, may nuclear physics, gano'n. Okay. Lahat ng first world countries, yan ang mga kurso. Somewhere along the way, okay, nawala yun, tinanggal yun. Parang hindi na popular yung science, mas maganda yung mga marketing or whatever. Okay lang yun. Pero, ang parati sinasabi ng tatay ko, si Kabuch, would always say, a nation should develop the education curriculum should reflect what the nation intends to be. Kunyari, gusto natin, mag-build tayo ng mga rail, mag-build tayo ng energy,
mag-build tayo ng infrastructure natin. We need to be good in chemistry. We need to be good in engineering. We need to be good in nuclear physics. Kasi yun na, lahat ng bansa, China, Japan, lahat ng first world, lahat may nuclear power, lahat nag-explore na ng moon. Pupunta na sa ano yung nandun, pwede natin tignan. Yes. You cannot just say, hindi naman parang Star Wars to na, padala tayo ng, hindi ganun, di ba? Sa sinehan lang yun di ba? Kaya nga science fiction. But, to get there, you need to develop a core or a group of scientific-minded people. Now, that will allow you to have breakthroughs in, kumbaga in science, agriculture, to feed more people. When you have more rice, you can produce more chickens, you can produce more gulay. Hindi naman tataas yung presyo niyan eh. Yes. Bababa yan eh. Of course, there's a lot of things, no? Pero kailangan ganun eh, simple lang yun eh. Remember in the 1960s, alam niyo ba yung IRI? International Rice Research Institute. That's unique in the world. Wala yan sa ibang bansa. Dito lang sa Pilipinas yun. In the 1960s. Because we were the #1 rice producer. We're not anymore. Kasi nag-i-import na tayo ng kanin eh. Kung kalain mo, paano tayo mag-i-import ng kanin? Kanin. Okay? Yun ang resulta ng policy. I heard one senator before, hindi ko na siya papangalan dito. Pero sinasabi niya, wag na tayo train ng scientist. Wag na tayo mag-train. Anyway, puro naman tayo, OFW, puro gano'n. Mag-train na lang tayo ng mekaniko, mag-ganyan. Mekaniko talaga. But that's the mindset. Opo, nung iba po. Going back to your question, ang gusto ko, to be able to be among the top nations. Kasi ang Pilipino, pag binigyan mong opportunity, ang galing yan eh. Diba? Alam natin yun eh. Mas lalo mong lalabas yun eh. Okay. So, give us that opportunity. Give us that opportunity to be scientists. Let's have a national 25-year energy program. Tapos, gawa tayo ng kurso para yung mga kabataan, when we build our energy programs, national rail, electricity, lagyan natin yung rail ng Mindanao. Diba? You need scientists, you need engineers to do that. Do we have to import? No. Train natin. Kaya naman eh. So yun ang gusto kong mangyari sa youth natin. Tapos, very positive yung outlook ng mga bata when you give that. Na parang, if I study, pag mag-aaral akong nuclear physics, meron akong job sa Nuclear Research Institute. And giving energy to everybody, that means your electricity will go down. Diba? That means you can do other things. You can desalinate. You can already think about, gawa tayo ng space program. That's years of study. Pero, kailangan mag-umpisa. Na tayo eh. Nag-iba yung direksyon natin eh. I think in the mid to late 80s, gumanon tayo. So, iba na yung naging tayo eh. Naging service provider tayo ng mundo eh. Kaya palabas ng Pilipinas. Diba? So, nakakapalungkot because you have your families, nasisira yung pamilya. Tapos yung asawa dito, malungkot. Diba? Yung mga bata, walang tatay. Diba? Kasi he's working in an engineering job dun sa Dubai or so. Saudi Arabia, oil fields, when we can do that here eh. Diba? Ibalik natin. Tapos yung future, assured tayo. Yun ang nais ko sa future, sa kabataan. I really want to see, for example, a Filipino astronaut. Diba? Na parang first time niya, nandun siya sa space. Hindi lang laro ng Mobile Legends or mga ganon, diba? Useless yan eh. Ano lang yan eh, paano ng oras eh. Pero to think about, kasi kailangan pag-aralan mo yan eh. Even to be an astronaut, you have to be an engineer, a physicist. Kasi pag nandun ka sa space, alam mo ayusin eh. Pag may nasira, alam mo eh. And lahat ng ibang countries are doing that, but tayo hindi. May iwan tayo. Yun sayang lang. Kumbaga dapat po ay may pangarap talaga yung mga kabataan natin na umangat naman tayo, di ba? Tsaka paano natin gagawin? So, anong gusto mong have you been, kunyari, pag nakapunta tayo ng ibang bansa, nakapunta ka ng ibang bansa, what country? Hong Kong? Ganon? Or
Korea. Oh, Korea. Hindi, Korea. Yeah, Korea. Korea. Do you know that Korea has how many nuclear power plants? Ang dami. No, I mean, I'm just saying. Sobrang dami. And tignan mo sila ngayon. Meron silang mga kotse. Name me Korean cars. Kia. Hyundai. Korea yon, lahat yan. Meron silang Korea Steel. Nag-i-import na sila sa ganyan. And they're alam ko, K-pop lang yata gusto nyo no? Yung di ba? So, pero, yung Korean scientists and Korean engineers and industries are one of the top in the world. You need that before you can do other things of entertainment. Tayo, inuuna natin entertainment. Tapos yung siyensa natin, tapos yung mga industry natin, wala. Diba? Yun lang. Okay, so punta muna tayo sa Facebook. Facebook shout out. Shout out kay Shirley Dinang Watan Panga. Okay, watching from Kuwait. Wow. Happy watching po. At galing naman kay PJ Sana KDP. Kaibigan natin yan. Good evening guys. Merry Christmas and Happy New Year. Especially to Katipon Councilor Itos Valdes of San Juan City. I'm starting to campaign you to some of my friends there in San Juan. At galing kay PJ Bala. Here, Hardcore Philippine Society, Save the Nation Movement Philippines, Citizen National Guard Philippines, and KDP member. PJ has been with us for a while also. Parang si Ver dito sa atin has been with us. So happy watching po sa lahat. At pwede din po kayo magtanong kay Kuya Itos Valdes para sa iba pang mga katanungan niyo para makilala niyo mabuti kung sino ba si Kuya Itos Valdes. At kami kanina nga po ay na-starstruck. Ulit-ulit po yan. Until ngayon po, habang siya yung nagpapaliwanag, sabi ko parang si Sir Boots Valdes yung kasama namin. Parang ito ulit. So, ang kaibahan lang ay on-air tayo through live streaming. Yes. So, sa mga nanonood at followers ko dyan sa Bulacan, pwede na po kayong magtanong para sa ating guest ngayong araw na ito. So, Kuya Itos. Kuya na, siyempre. Kuya Itos, paano nyo po ba mahihimok yung mga kabataan o mahihingkayat na mapalayo dun sa, tawag dun, sa mga bisyo? Di ba po kasi iyon talaga yung parang kalaban ngayon ng lipunan natin, masasamang bisyo sa kabataan. Alam mo, Angel, when I used to teach, I taught in 2 SEMs sa UPIS, Philippine History. Ang method ko to teach is more not experiential but nilalagay ko sila sa kalagayan ng kunyari discuss tayo about Aguinaldo or Bonifacio. Aguinaldo was 29 years old. Ilan taon ka na? 20 pa lang, di ba? 20. So mayari, sinasabi ko sa mga, at that time they were 17 years old. So sige, sabihin ko, 17, 29 years old, presidente siya ng Pilipinas. At in history books, ang first treasury secretary ng United States, si Alexander Hamilton, hindi ko alam kung but Alexander Hamilton was also 29. About that age. Wala pang 30. And already they were building a country or they were involved in that kind of country. Now, when I talk to them, sasabihin ko, kunyari, let's mag-isip tayo. We talk about, ito yung textbook natin, ito yung ginawa ni Aguinaldo, ito yung Bonifacio, ito yung mga, natin. Isip tayo, we live in that time. So, nilalagay ko sila sa lugar. Okay, ito yung nangyayari. Ito yung Spanish. Yun. Paano kayo, kung may sakit kayo, saan kayo pupunta? Sa hospital. Wala naman mga hospital na marami doon. You have UST at that time. Pero hindi naman lahat. Yung education, hindi, we can go to public school. Walang public school that time. Wala. More on private po, kuya. Kasi pag wala kang pera, hindi ka makakapag-aral. Kaya nga si Rizal nakapag-aral, nakapagpunta sa
sa Europe because his family was may kaya. But kung wala, yung public school system was brought by the Americans during yung free education. Kasi yung Espanyol, sila naman naghahari sa atin, di ba? Tayo hindi naman kaya nga nagka-revolusyon So, what I'm trying to say is, to get them away from this, yung mga video games or mga na wala namang mangyayari sa'yo. Okay. Useless. Katuwaan lang, laro. You get your mind engaged into trying to think of ways. You try to work with them on paano nila na-discover. Kunyari, anong decision ni Bonifacio? Ba't niya ginawa yun? Ano yung niya? What's his purpose? What's his intent? Because he wanted to change his nation. He wanted to change the plight, the state of the Filipinos at that time. Kasi alam niya, inaabuso na sila ng mga Espanyol. Okay? And he knew, and Rizal on a different way, kahit iba yung experiences nila growing up, Rizal in a different way, sabi niya, mali ito mali yung empire, mali yung colonialism So he wrote the book and gave it to the Filipinos. So translate na nila sa Tagalog, sa Espanyol. So yung mga masa, nakapagbasa. And then they said, matalino to. Mas delikado siya. Kasi may utak. So sasabihin na, so what you want to do for yung mga bata, how you want to, and you have to inspire them na kaya, if you decide to help your country, you can make a difference. You can, hindi ko sinasabi madali o mahirap. Sinasabi ko lang, kailangan mag-decide kayo. So, kunyari, gusto niyo maging presidente isang araw, dapat nagbabasa kayo ngayon. You have to read their history, you have to read some law, you have to be inspired to be able to change. Kasi yung mga kabataan ngayon, parang pag kinausap na, kayo, Gen X kayo, actually mas bata pa kayo sa Gen X. Pero kung inspired kayo, you will want to change, you will want to participate. Gusto niyo makilahok. Kasi, sino ba? Sabi nga ni Sal sino pa ba ang gagawa nito kundi kayo? Para kanino ba to? Di sa inyo. Sinong manggagawa kundi kayo? Ganun lang naman yun So, for the kids, kung hanggang ngayon, yung iba may asawa at anak na sa ibang bansa, yung mga estudyante ko nung UB, nagsusulat pa rin sila ngayon na parang they remember ano yung sinasabi natin. It's not standard when you teach. You have to tell them, you have to inspire them that they want to. Gusto nilang makilaho. Yun yung I think that's the best way of taking them out of drugs. Yung mga useless activities, no. You have to inspire them to achieve things na parang kaya natin, tayong lahat, kaya natin, basta gawin nyo. I mean, yun lang kasi bawal yan. Okay, so dito ulit tayo sa Facebook shoutout. Parang yung tanong ko dito kay Denden, no? Parang nandito yun sa tanong ko, no? Pero bago yan, galing kay Angela Valdes Gonzales. Ang kapatid ko yan. Tapos watching you from San Juan. Hello po, ma'am. At syempre, galing naman kay Denden. Kung pala rin na maging konsehal siya ng San Juan, ano ang isusulong niyang proyekto o programa sa lokal na pamahalaan ng San Juan? Parang yun yung next na tanong. Yeah, very good. We've lived here for, I don't know, siguro half a century already. Yung pamilya namin, ito yung ancestral, dito sa San Juan yung ancestral house namin, yung buong pamilya namin. So, alam namin, nakikita namin yung development ng San Juan. Mabilis yung development. And actually, yung the past years, dumadami yung residente. Kasi may mga may mga condo units, dami around. So, maganda yung ng San Juan. Right now, San Juan is run it's run well as it can be. But when there are more residents, there will always be certain challenges. Alam mo ng mayor yan and all of that. So, but for me, yung gusto ko parate, and I always, number one is since I'm an educator, there should be a lot more
there's going to be a focus on educating the public youth here in San Juan. Lalo na through the public schools. You cannot change too much the curriculum, but there will be programs I think we can put forward to help more of the youth here in San Juan. Number one, that get the youth, sabi mo nga. Although parang hindi ko naman nakikita na maraming mga batang lansangan dito, no? But meron rin yan, for sure. Get them into activities that do not involve too much just gaming and other things. I want maganda yung mga programa na they're involved in the community. And number 3, health. Health for our senior citizens dito sa San Juan, and for the youth, mothers, yung bagong panganak. Kailangan yun yung ano. So, there should be a lot of programs protecting the health and welfare of our San Juan citizens. Of course, this goes dapat sa lahat, di ba? Sa lahat ng cities. But since dito tayo sa San Juan, and yung tanong ni Denden is directed at San, basically education and health ang focus ko. Kasi yung local government and peace and order and all of that kasama na yun, and I think they're doing a pretty decent job. Pero yung akin, my advocacy will be education and health. Education. So, yun yung mga advocacy ni Kuya Itos Valdes. Ayan, Next. so, paano nyo po? Madami May pa po ito, konti Kuya pa. Itos. Okay lang. Sige. Paano nyo po naman matutulungan yung mga, informal settler? Opo, yung mga nasa informal settler na mga kalungsod natin dito sa San Juan. I talked to someone that has a nice it's online, pero yung being able to give them gainful employment with jobs, connecting them with employers, connecting them first dito sa San Juan, but it can be the point is pag yung unemployment nyo mataas, marami na ibang problemang dumarating dyan, di ba? So what we want, the informal settlers or whoever comes in and out of San Juan, or who is in, even the current residents, you have to get them, you have to try and work towards full employment somehow. Mas maganda nga na daming trabaho dito sa San Juan, humihingi na tayo sa ibang di ba, lungsod. So dapat yun ang ideal, kasi ang daming restaurants dito, ang daming bumubukas na condo units, ang daming So, and people like it here in San Juan. I've always felt na this was our home dito sa lungsod ng San Juan. So, dapat yun, siguro, gagawin natin, sige, baka yung ibang businesses putting up here, we can put something na priority na i-hire nyo sa taga San Juan. Things like that. So, para may tayo, may gumagalaw. So, when you say informal settlers kasi, a lot of it has to do with jobs. Okay, kung dito yung trabaho nila sa San Juan, dito na sila titira. Kung wala naman silang trabaho dito, paano sila buhay, di ba? So I think that goes for other cities also. But you have to give people work. A lot of them come from the provinces na walang trabaho. Nagugutom sila sa probinsya, kaya pupunta sa Manila. Kaya ang daming mga, dito na lang tayo, tayo ng ganyan. That also has to do with health, because that affect the whole, yung health ng buong barangay. Di ba? Kung may nagkasakit niyan, because nga, hindi malinis, hindi na yung mga estero, hindi na sa dami ng tao, ang dali na magkasakit, tapos kakalat yan. Tapos after a while, kakalat na yan sa ibang barangay. So we need to figure out a way. There's no one issue only in a nation or even in a city. A lot of these issues are connected. So if you solve one here, usually naayos rin yung iba. Pero kailangan ito munang gawin natin. And there has to be investment in health. The San Juan hospitals, public hospitals, have to be improved. Yes. I think they have to be the best, most ideal, ang pinakamaganda is their top
Yung public, hindi yung private. Yung private, na tayo magagawa. But, kasi hindi na tayo may-ari doon. But the public hospitals in San Juan, maganda yung pagyabang na the best public hospital is in San Juan. Diba? Yun yung pinakamagandang dapat ganun katikas po, paglaban. diba? Tsaka, I think kaya. Kaya po. If we do it properly, and yung public, hindi yung madumi at yung public na maganda. Yan yung I think that's the best. That's a good that will be good for not just San Juan. Everybody will come to San Juan. Diba? Kumbaga yun na yung pinakamagandang lungsod ng San Juan. Yun yung maganda dito sa San Juan At saka historic tong San Juan Mamaya, alamin ko ang lahat ng history. Okay, so ito, Kuya Itos, naniniwala po ba kayo na ang paglilingkod sa kapwa ay pagmamahal din po sa Diyos? There is no difference. The way you, lalo na since Catholic tayo, Christian tayo, upbringing natin, sinasabi nga ni Cristo is always, the way you love me is you serve your fellow men. And there's no difference in that. So, by giving not just charity, sabi, yung don't give a man a fish, diba? Teach him how to fish. Mas maganda. Diba? That's how it should be. You pass it on sa inyong mga Gen X. Ayan, mga kabeshi. Mga kabeshi mo. Okay, so inspiring message po para sa lahat po, Kuya Itos. Sa lahat po. Ng mga taga San Juan, sa mga nanonood. So, inspiring message po. Hindi ko na inspiring message, no? Pero if maganda tong next election because I think lalo na through our KDP, ang Katipunan Demokratikong Pilipino, which I am part of, there is a moment in history na pwede natin baguhin ang fate ng Pilipinas. And if our people vote for us, vote for KDP, you will see the major changes in the direction our country will go. And we guarantee, and I'm talking to the whole world through this live streaming, we guarantee that the Philippines will be put in the best and the right direction. If we are able to effect change, if we are blessed to be in the position. Ayun, so maraming salamat po. Pero bago po yun, ito po muna may pahabol. Galing sa ating texter, kay Ate Pilisa, isa kang National Cheering Competition NCC President. Isusulong mo rin ba ito sa mga elementary and high school sa San Juan? Yes, syempre. Syempre, gusto ko galing San Juan yung mga natin. Alam mo, yung NCC is a nationwide competition, no? So, public, private, kahit sino dyan na may cheerleading team. And may plano ho kami, pagdating ng bagong taon, we will make events dito sa San Juan, sa public schools na San Juan. We will hold free camps. Dito yung mga National Cheerleading Championship coaches, they will go to and hold free camps, free cheer camps. And sana makasali yung ibang mga team dito sa nationals natin. But syempre, taga San Juan tayo, di ba? So, ano pa hihintay nyo? Sali na. Sali na. Thank you. Okay, so mga ka-Gen X, ang nakasama po natin ay walang iba kundi si Kuya Itos Valdes. Salamat, DJ Awsam. Thank you din po. And Angel. Thank you po. Fun naman to, fun. Okay, bago po kami magpaalam, mag-commercial po muna kami. Ayun. Salamat. Chika-chika, saya-saya. KDP! KDP, aming kaibigan kakampi. Katipunang lumalaban sa mga nangahapi. Demokrasya ng bayan ay iniintingan ng Pilipino ay lubos na paglilingkuran. Oligarko protektado ng epirano.
kinabukasan. Valdes, Casino, Habeliana, sa Hidula, Rojas, Chong, at Gadon. KDP hindi rin palalampasin, kalokohan ng Comelec, transmission ng data. Tayuang ismatmatic na inutil magbilang, panusaran mga sindikatong sangguatan. Ang dating Pangulo ay pagbabayarin din, sa tingkang siya pumatay sa mga kastig. KDP ay lalaban, KDP kasama mo para sa pagbabago. KDP ay walang takot, alisin trapo sa gobyerno. Ang KDP, ang partido sa kinabukasan ko. KDP. Ayun, at syempre nagbabalik ang Gen X dito ba sa KDP at maraming salamat po kay Kuya Itos Valdes. Yes, at thank you po, Kuya. Nakasalamuhan natin personally at nakapanood nyo through Talagang our lives. gwapong-gwapo, diba? Yung kasama natin kanina. Malading-dong Dantes. Ang datingan. Ayun. Okay, so, hindi lang ang gwapo, may talino pa. At the same time, kaya niyang gawin yung advocacy niya para sa mga taga-San Juan. So, kaya ano po, pa, supportahan po natin si inaantay nyo? Kuya Itos lang. For Councilor. Ayan. Okay, so, maraming salamat po sa mga nakisalamuha sa amin through social media, sa partidong KDP, sa mga nag-text. Tayo magkakakitaan. Kitaan talaga, no? Magsasama-sama po muli next Thursday dito. Next Thursday. Hopefully, maging dalawang araw lang yung aming Thursday and programa, Friday, di ba? Para ox na ox, no? At sa mga hindi ko nabasa sa aking Facebook and Instagram, babasahin ko na lang yan next week para sa panibagong episode ng Gen X. X. Nga naman talaga ng aking kapatid. So, paano mga ka-beshi? Babay na po. At ako pa rin po ang iyong nag-iisang someone's love ng KDP, DJ Awsam, kasama si Angel. Babay na po. Bye. And Happy New Year po sa inyo lahat. Bye-bye. Valdes, Casino, Habeliana, sa Hidula,